Hi mga ka-voice over, si Mami Rose na naman po. And for today's vlog, tara, ipapasyal ko kayo dito sa Plaza de Angeles City. Located po ito sa Holy Rosary Parish Church. At ayan nga po, napakarami pong nagtitinda dito mga mare. At talagang mga authentic na mga binebenta. Ayan nga po, napakaraming outlet. Marami po kayong pagpipilian. Meron po diyang chicharon, siomai, may mga Korean food, like cheese dog, at syempre yung mga kwek-kwek, at ang pambatong puto bongbong. Pero meron po kaming nahagilap dito mga mare, shawarma. Ayan, favorite po kasi namin ng shawarma, kaya minarapat po naming itry. At eto po, Zapwarma. Ayan nga po, dito po yan sa harap ng Holy Rosary Parish Church. Pagkatapos po naming nagsimba, tinry po namin ang kanilang Zapwarma, ang kanilang beef shawarma. At pinili po namin syempre yung spicy. At talagang napakasarap po mga mare. Pero parang nagkulangan sila ng linamnam sa sauce. Pero okay na rin po siya. Pwede nyo po siyang itry sa halagang 79 pesos each. Ayan po. Napakalambot po ng kanilang beef. At talagang babalikan nyo naman po sila mga mare. Ayan. O diba? Bonggang bongga. Ayun lamang po. Thank you. Bye-bye.